Yan. Mama. Ingat po. Ingat po. Good morning. Checkpoint. Good morning, ma'am. Hindi po. Good morning po, good morning. Good morning po, Rene Cabanera Mistas. Loida Aba. Ayan po, good morning, good morning. Ayan po, welcome back. Ayan po. Top 3 po natin yan, top 3. Nakita po na may bagong mukha sa ating congrats po yan, top 3 po, top 3 sa schooling yan. Shoutout nga natin sa shoutout po sa Saudi Arabia. Ayan po, nandito po yung Fantastic Four. Fantastic. Ganado po. May ano pala to sa may pangalan ng group. Shoutout po. Ayan. Fantastic. Ayan po, nandito po yung top 3 ng CDM. Morning, good morning. Ito po shoutout ka na, nami-miss ka ng mga fans mo niyan. Shoutout. Good morning sa mga taga Quirino Province. Shoutout mga buds. Bats Masigtala. Shoutout mo. Shoutout. Bats Masigtala. Tigit kayo sa duty. Yan. Shoutout mo mga kababayan mo sa Quirino. Shoutout. Taga Quirino. Kamag-anak ko dyan. Mga Cabanillas family. Ayan po, ang luwag po ng daan sa Pantaleon Bridge. Nandito po tayo sa Tiger City mga kasama. Malinis. Good morning. Testing pala yan. Morning. Ano sir, ano masabi sa Comelec checkpoint natin? Sobrang aga. Okay naman sir. Mas maganda ka sir dahil para maano natin yung mga krimen na dumadaan dito sa atin sir. Oo. Aga nyo tayo. Saan mapunta? Mabita ko sir. Ingat po. Okay sir. Sige. Morning sir. Comelec checkpoint tayo. Yes sir lang. Papasok. Hindi. Papasok. Papasok ka? Hindi. Terminal. Terminal. Sige po, ingat. Ingat sa biyahe. Abroad? Ha? Hindi, ganun may mga daming gamit Ingat. Ha? Applikan ka? Saan? Serbia. Ha? Taga saan ka? Ano probinsya mo? Sa ano po? Sa Mindanao po. Dito po sa Barm. Shoutout mo yung mga taga Barm mo. Nakapag tayo. Shoutout po sa mga taga Barm po. Anong date niyan? October. Ano po? October ano yan? Ano po? October 20. October 20 po. Ayan. Shoutout po sa mga taga Barm po. Ayan. Magandang umaga po. Masasama ka sa pagpupulis. Tandami dito ha. Ano po? Sige, ano pa naman? Ako po si Margalin Makadato po. Sige. Ingat. Hindi po sir. Pasok ka dyan. Ayan ha.
Hanapin mo yung page. Hanapin mo to. Parax Chronicle na. Ingat, ingat. Si Mano ha. Natinig ni Mano ha. Cover 24. Ingat. Yan sila na po. Sige sir, ingat sa biyahe. Thank you po. Layo no? Taga Mindanao pa isa no? Shout out po Alvin Perilla. Shout out. And good morning mga kasama. Shout out mga Team Solid Carils. Magsigisyo po tayo. Alas 3 na pong mahigit. Shout out sa mga nanonood dyan. Shout out po Iris Ramirez. Shout out. Shout out mga good morning. Yan po, may bago tayong kasama no? Good morning. Rene Cabanera Mistas, shoutout po. Shoutout po sa Joyride. Shoutout. Shoutout po Dan Acuña. Shoutout po Joseph Lucanas. Good morning. Shoutout sa mga nanonood dyan. Shoutout sa mga Middle East. Good morning po. Shoutout Joseph Lucanas. Shoutout po kay Michael Cajero ng Petron Taytay. Shoutout. Ayan po, shoutout. Shoutout po Christina Dumalay. Shoutout. Shoutout po sa mga Masibtalas. Mga Quirino Province. Shoutout. Shoutout mga Kaya po, madalang po sasakyan. Dito tayo sa Pantaleon Bridge, mga kasama. Shoutout po Iris Ramirez. Good morning. Ayan po, shoutout po Esmeña. Shoutout. Shoutout po Dan Acuña. Shoutout po Esmeña Ramos. Good morning. Ingat siya, balis.
And good morning, Mary Ann Chan. Shout out po. Iris Ramirez. Shout out. Alvin Perilla. Good morning, good morning. Ayan po, nakapanood nyo po. 4 wheels, mga nanonood na dyan. 4 wheels po yan. Dito sa kabilang side yung motor. Morning, sir. Shout out po, Debs Falcon. Good morning, Debs Falcon. Shout out. And good morning sa mga Team Solid Careers. Good morning, Mac Vlogs. Shout out. Good morning, sir. Yes, sir. Sige, ingat. Shout out po, shout out sa mga nanonood dyan. Iris Ramirez. Shout out, shout out. Good morning, good morning. Apa, good morning po, good morning. Apa. I think so, no mobile. Shout out. Konti na lang. Konti na lang ang nanonood. Hindi na lang tayo nanonood, sabi ni Tio. Shout out. Sir, good morning, sir. Pumilig check po tayo. Diyan na lang po. Ano ba to? Grab? Hindi ho. Hindi. Tinanong ko lang po. Ay, katatapos ang birthday niya lang, sir. katatapos ko lang. Happy birthday, ha. Thank you. Take care, take care. Bye-bye. Ingat, thank you. Sir, magandang umaga po. Lisensya na lang po. Ano, airport? Grab, sir. Sige, sir. Happy New Year. Ingat. Sir, good morning. Kung may nag-check po na tayo, sir. Kasi hindi na lang po nila, tapos lisensya. Anong model to, sir? C250. Lakas siguro sa gas ito, ano? Medyo. Actually, okay nga eh. Kesa sa diesel na Everest. Hernandez. Mm. Ganda ng pangalan mo, ano? Fernandez. Oo nga, ano. Ingat, ingat. Thank you. Thank you. Sir, good morning. Lisensya na lang. Tapos pa hindi na ilaw. Anong deliver to? Dunkin Donut. Ha? Dunkin Donut. Oo. Ano, deliver pa lang? Mabilis. Tatapos pa lang sir sa barangay. Hard work. Di ba kayo nagbigay sa amin dati ng donut? Hindi ba kayo? Sige, ingat, ingat. Kayo yun. Eren yun.
Nagbigay dati ng donut dyan. Salamat sir. Tingnan. Sir, good morning. Oh. Kasi hindi na lang po nilaw. Ito na po, okay na po. Lisensya na po. Oh, sige. Ano sir, biyahe? Oh, puntang airport. Birthday nyo pala lang malapit na, no? Ingat po. Ingat po sir. Thank you. Sir, magandang umaga po. Pasindi na lang po nila, tapos lisensya. Ah, sir, grab. Po. Pinanggagrab na lang pala yung kotse ko ngayon. Pinintay ko na yung kotse ko eh. Ingat sir. Thank you. Thank you, sir. Patay na po na ilaw. Good morning mga sama. Edith Guevara Malacad, shout out. Angie Ruby Corpus, Iris Ramirez, shout out. Shout out po sa mga nanonood ng ating live. Shout out sa ating 39 live viewers. Dumadami. Lydia Evangelista. Shout out. Shout out sa ating 42 live viewers. Dito po tayo sa Pantalion Bridge mga kasama. Mir, Andy Mirs, Cesar San Pascual. Shout out. Shout out po sa mga nanonood. Shout out Matt Erasga. Shout out po sa mga Team Solid Careers. Good morning. Good morning dyan sa Middle East, Saudi Arabia, Qatar. Shout out sa mga taga Hong Kong, Japan. Shout out Mary Jill Bouvier. Shout out sa mga Team Agila. Mabuhay ang Team Agila. Sir, good morning. Opo. Lisensya na lang po. Biyahe. Sige sir, ingat sa biyahe. Tingnan po. Opo. Ayan. Shoutout po. Load rin po namin ngayon mga idol. Shoutout po Ange Ruby Corpus. Shoutout po Bobby Kagubkob. Morning. Good morning sir. Opo, pasindi na lang po ni ilaw tas lisensya. Pamilag check po tayo sir. Lisensya na lang po. Sige sir, ingat po sa biyahe. Thank you po. Papatay na po nila. Thank you po. Ingat po. Good morning sir. Opo. Biyahe. Bel Air, pauwi na po ng Bel Air. Sige po, ingat po sa biyahe. Thank you, ma'am. Bago pa yata ito, no? Bago, no? Ingat. Shoutout po, Kuya Eagle Zyril Zumayaw Asarcon. Shoutout po. Shoutout sa mga nanonood dyan. Shoutout. Shout out sa mga shout out Daryl Zink SGL LNG. Shout out po, shout out. Good morning sir. Magandang umaga po. Lisensya na po.
Ay, paabante nga kuya. Doon muna. Ay, kuya na. Alala. Lisensya. Ay ma'am, magandang umaga po. Kasi hindi na lang po ni ilaw, tapos lisensya po. O, may check po tayo ma'am. Papasok ma'am. Opo. May lakad lang po sa Solo kayo ma'am ah. Hin. Sige ma'am, ingat po sa biyahe. Thank Thank you you po. po. Apo, thank you ma'am. Bata ka po ma'am. Sakta lang po. Ingat po. Thank you po, thank you po. Sir, good morning po. Lisensya na lang po. Di na mabala. Ay, good morning Nay. Election na eh. Sige po, ingat po sa biyahe. Thank you po sir. Ingat po. Apo, thank you po. Apo, shout out po. Team Parax Triangle, shout out. Shout out po. God bless everyone po. Meron? Meron sir. Ang daming ID eh. Good morning, ma'am. Pabukas na lang po ako ng ilaw, ma'am. Ma'am, lisensya na lang po. Gatula. Sige po, ingat po. Thank you po. Ingat sa biyahe. Expired yung lisensya niya. Ah, Kaso nga, ano ba, nung pinalo ng LTO dahil kapil yung extended. yan pala lang makakita ko. Shoutout po, Geoffrey Aganus. Shoutout po. Magandang umaga po, sir. Opo. Lisensya na lang po. Pagbibiyahe lang. Paluwas. Hindi po sa terminal. Terminal. Terminal po. Pasok. O pa-abroad. Hindi. Doon mismo. Daming resibo ya. Daming tungwan. Ay, dapat nga nilalamin ito para mabilis eh. Pwede naman po. Oo. Kahapon, sabi ko, hindi nasikaso kahapon eh. Ay, nung anong linggo, dapat napalaminit niya. Sabi nga sa akin, para mabilis eh. Laminit na lang. Sige po sir, ingat sa biyahe. Ingat ba? Shoutout po, Geoffrey Aganos. May shoutout po, Kuya Eagle, Police General Ortizo. Shoutout po, Lito Bill B. Gani Kadag. Shoutout po. Shoutout po, Jenaline Cerillo. Good morning po. Siya. Sige sir, ingat kayo sa biyahe. Ingat. Good morning po. Shoutout po sa Pamplona. Shoutout po Eman Bungalos. Shoutout po Eman Bungalos. Good morning po, ma'am sir. Lisensya na po para makauwi na si madam. Ayan, pauwi. Sa airport siguro yan. Call center. Sige sir, ingat sa biyahe. Ingat po. Ingat, thank you.
Police Colonel Alex Daniel, shout out, chairman ng Anti-Crime Devotees. Shout out, sir. Police Colonel Alex Daniel, shout out. Shout out din po kay Father. Sino? Ha? Taga saan ka? Papaya po. Sa papaya. Kapaya, Sugapan, papuntang Gapan. Nagpas po. Shout out mo yung mga taga Nueva Ecija. Kababayan ka pala kita. Ha? Taray po, taray. Ingat, ingat, ingat. Hindi ka umuwi doon. Ingat. Patid lang ako. Duty ako dito. Sige. May kasi yan. Saan ka sa Nueva Ecija? Papaya din. Mag-aba kami. Sige, ingat boss. Morning, sir. Abuseho ba? Sige, ingat, ingat. Ingat, ingat, ingat. Good morning po, ingat po. Shoutout po sa CLR 61. Good morning, good morning. Shoutout, shoutout. Kasama po natin yung mga top. Medyo makaraan kong pag-subscribe sa Ay po, ito. tutuloy pa lang yung viewers mo. Ito po, oh. 30 po. Shoutout po sa Iloilo City at Gabaldo, Nueva Ecija. Ayan po yung ating bagong balikan. Top 3 po sa katatapos lang na one. Huwag kayo maniwala dyan. Top 3 plus 3, 33. Aba. At least, yun po yung top 3 naman po sa CDM. Shoutout. Ito. Sabi natin top 3. Ano po yan, sir? Yung apat na yan. Fantastic Four. Eddie Ong, shoutout. Ay, kasabi po natin top 3. Ano pili na top 3 ka CDM? Wala naman top yun sir eh. Pantay-pantay doon, pantay-pantay. Shoutout po, shoutout. Top 1 lahat. Bati mo na, shoutout po sa mga taga Quirino Province. Shout out. Asawa mo, oh. Mga kababayan. Asawa mo, baka nanonood na naman, no? Shout out. Ito yung naghahanap kay Pat Cabanillas. Ito po, duty, madaling araw. Parang danan sa sasakyan, no? Mga nag-uwi ang probinsya na, no? Oh. Shoutout po, Major Mary Jill Babiar. Yan po, shoutout Ana Pagilan Atilano. Shoutout po Angie Ruby Corpus. Good morning mga team Solid Careers dyan. Shout out. Pagdating ang panahon, baka ikaw rin. Shout out po Larp S. Mike. Shout out po Ana Atilano. Good morning. Every color. Ayan po, usong kanta ngayon. Kaleidoscope World. Every color, every hue, it's represented by you. Take a look in this kaleidoscope. Shoutout po Lizin Vuitton, napakamahal
apelido po niya, Luis Biton. Shoutout, Lisin Biton. Good morning, good morning. Tayo po'y nanonood ng ating Comelec checkpoint dito sa kaban ng Pantajan Bridge, Mandaluyong City. Shoutout, shoutout. In this kaleidoscope world, so my man Francis M, shout out. Yan po, yun pong napapanood ang ating live Comelec checkpoint. Yan po, shout out po Rosalie Ocampo. Shout out po Abby Del Rosario, good morning, good morning. Nestor Naval, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ayan po, shout out Nestor Cabal. Ayan, Abby Del Rosario, shout out, shout out. Ayan, shout out po FRMG Ador Gabriel Rafis. Shoutout po. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. And good morning mga kasama. And tayo po na dito. Shoutout po Nestor Cabal. Nandito po sa Tiger City, home of the Comelec checkpoint. Nestor Cabal. Shoutout po Mario Pangan. Good morning mga Pangan family dyan. Shoutout sa ating 42 live viewers. Ayan. Shoutout po Arnold Arandela. And good morning. Shoutout po sa mga Team Solid Careers. Shoutout Mac Vlogs. Shoutout dyan sa Dubai, Middle East. Po, napapala tayo sa ibang bansa. Shoutout po kay Cecil Sato ng Japan. Shoutout. Shoutout po Angie Ruby Corpus. Good morning. Nestor Cabal. Mga sa barko siguro to. Nestor Cabal. Dito po tayo sa Pantajan Bridge. Shoutout sa mga nanonood dyan ng ating live. Good morning. Shoutout po Leonora Ramos. Yan po nakikita nyo ay papuntang Rockwell mga kasama. Shoutout po Boy Valdez Ranya. Good morning. Good morning. Shoutout po Jebon Chicano. Shoutout po Jebon Chicano. Good morning.
Good morning mga kasama. Tayo na pa pala dito sa ating live Comelec checkpoint mga kasama. Ayun oh, may tumakbo, walang helmet. Ayan, daming nanonood. Shoutout sa ating walang nanonood. Shoutout Pat Cabanida. Sana nawawala na yung karisma ni Pat Cabanida. Masakit tuhod ko, bro. Walang 1,000 po. Wala. Natutulog. Shoutout dyan sa mga taga-ibang bansa. Ayan. Good morning mga kasama. Natawanan ako sa service. Sir, good morning. Pasindi na lang po ng ilaw. Comelec check po tayo ni Hesia. Ano to, grab? Sige sir, ingat sa biyahe. Thank you. Patay na po niyo. Ay, magsigising tayo mga good morning. Good morning. Ano yan, deliver? Ingat. Good morning, sir. May check po tayo. Sige, ingat niya. CLSU, Central State University. Oh, yun ang UP din naman ng Nebevia. CLSU, Central State University. Shoutout po Abdullah Muhammad. Shoutout. Shoutout po Abdullah Muhammad. Shoutout. Yan po, shoutout po Abdullah Muhammad. Shoutout po sa mga Muslim brother natin dyan. Shoutout Abdullah. Shoutout po, shoutout. 5-star naman, 5-star. Ang daming nanonood. Shoutout sa mga nanonood dyan. Abdullah Muhammad. Shoutout po. Pa-share ng ating live. Mga good morning.
Oh, shoutout po Erlinia Dumawal. Shoutout po sa mga Nueva Ecija. Taga Nueva Ecija po tayo mga kasama. Ayan po, shoutout po Erlinia Dumawal. Kababayan po pala kita. Siya pa-share po ng ating live. Good morning, good morning. Thank you sa patuloy na pagsuporta ng ating page. Shoutout. Apo, shoutout po Abdullah Muhammad. Salud din po sa inyo. Pa-share po ng ating live. Shoutout, shoutout. Ayan po, good morning mga kasama. Dito tayo sa Pantalian Bridge. Madalang pang biyahe. Shoutout po Erlindia Dumawal. Good morning, good morning. Opo, ayan. Ayan. Sabihin nyo po sa ating mga nanonood. Ayan. Kasi po, wala masyadong nanonood yan. Madaling araw Ernesto Bonbon Dimaano, shout out po. Pa-share po ng ating live. Shout. Ha? Ilang viewers? Ba't di ko nakikita? And Abdullah, shout out po. Barangay Kuya po, shout out. Wala, hindi ko nakikita yung viewers. Ayun may commercial Tingnan nga. Diba? Bingo Superstar. Shout out po, shout out. Mia Ann Maris ng Kilbinluan, shout out May po. humingi ng tulong sila. Yun nga Saan daw siya pwede humingi ng tulong? Ayan po, shout out po sa mga taga Pangasinan. Shout out po. Ano? Sabi. Sino ba ito? Sino ba yan? Erninia Dumawal. Shout out po. Ano ba yung tulong na maibibigay namin? Ayan po, marami po nanonood mga taga ibang bansa. Baka pwede rin makatulong sila. Ilatag mo yung ano mo, problema mo. Shout out po, shout out. Usaping pag-ibig. Ayan. Ayan, kung pag-ibig po, madali namin solusyonan yan. Andito yung yung Fantastic Four. Shout out po, shout out sa mga nanonood natin ng live viewers dyan. May paso kasi, kaya ako na. Punuti Puno. Ayan, puno yan. Overloaded ata yun. Morning sir, kasi hindi na po ilaw, tapos lisensya. Punong-puno kaya sa mga biyahe. Kasi, Bicol? Nasa Bicol? Riga. Ano ba malayo? Riga o yung sa asawa ko? Camarines Sur. Camarines Sur kami pa rin. Camarines Sur. Batiin nyo na yung mga taga Bicol, napapanood tayo ng live. Ayan po, babiyahe po sila ng Bicol, punong-puno. Ingat po, ingat. Ingat po, ingat po. Thank you. Mga Riga boys. Sarap magbiyahe pag Ay, magandang umaga po ma'am. Kasi di na lang po naiilaw tapos lisensya. Para biyaya ng bagi Lahat yan nakapanggita ba? Ha? Sunod nyo po yun? Bicol din kasi yun po. Iriga po yung ngayon po. Pili po na po. Pili. Asawa ko din Bicol Libmanan. Magkatabi lang ba yan? At 5 stop ka niya kasi may kapalitan ka. Ako lang po. Ay, happy birthday mo lang Happy birthday na. Ingat. Ang layo Ilang oras yan? Mga 10 hours na. Sige, ingat. Tinan mo yun. Bicol. Panya, aggressive pa mag-drive yan. Bata ito Ingat ma'am. Happy birthday po. Ingat. Shoutout po. Conquers Eastwood. Shoutout po. Ay, magandang umaga po ma'am. Opo.
Maganda pa po isang umaga, pas hindi na lang po na ilaw. Lisensya na lang po. Ay, good morning po. Ate Joy po yung anak niyo, ma'am. Oo, late na nga kami. Saan ba kayo, ma'am? Sa Don Bosco, Mahal dyan, ah. Ay, hindi po. Sige, ingat po kayo. Ingat sa biyahe ako. Thank you po, thank you po. Sipag na nanay, ah. Magandang umaga po, sir. Ako. Kasi hindi na lang po na ilaw. Lisensya na lang po tayo. Chinese ka ba? Sabi na ako. Singkit eh. Sino yan, sir? Di yan parang mag-incheck. Ah, hindi ba? Hirap pa dito. Live Valencia. Sige, ingat po. Ingat sa biyahe. Thank you. Thank you. Kapatid na po na ilaw. Thank you, thank you. Ay, morning, sir. Lisensya na lang po tayo. Ay, airport. Hindi. May para may gala tong mga wala. Mga grupo. Manyago. Opo, ingat. Maganda ka dyan, ah. Ingat po sa biyahe, ingat po. Ah, punong-puno pala eh. Yung kasama na ano, yung flight attendant. Shoutout po, Barangay Paltok. Flight attendant yun. Ingat. Ingat. Hindi ko nakikita yung nanonood. Siya ba makikita mo? Nanonood. Hindi nga eh. Pero may sa ilalim, no? Shoutout po, Conquers Eastwood. And God bless po sa mga barangay Paltok. Shoutout. Panya, naghang. Ay, may commercial pala, ano? Meron, sir. Ano? Na nag-i-sponsor, yung taga Middle East. Ah, ganun. Shoutout po, Common Philippines. May sponsor, mga sponsor natin. Baka naman, mga Common Philippines. Ano ba yung Common? Parang ano yun, sir? Di ba parang school yun? Parang school, no? Mga matatalino yata yan. Nag-ano yan sa mga mostly sir sa bus. Sa inyo pala, sa akin, sa iyo nakikita, no? Sa akin, hindi ko nakikita eh. Hindi mo nakikita. Ano dito? Pre, kaya ano. Shoutout po, Common Philippines. Salamat po sa sponsor. Parang ang bayad yata dyan kung ilang beses nagpakita. Kaya kung ilang beses pinanood. Shoutout, Common Philippines. Ayan. May nanonood na. Pasira naman po na ating live. Jane De Los Reyes, Patricio. Shoutout. Naglitawan na po. Shoutout po, Loida Bariscas Estuesta. Benji Baliwag, shoutout. John Michael Rosendon. Yan po. Andrew Sanchez. Good morning. Shoutout po, Andrew Sanchez. Ayan, limitaw na, 33. Ayan, sir. Shoutout po, Andrew Sanchez. Good morning. Shoutout po, Florenda Cadavero. Good morning. Noel Macarilay. Shoutout sa mga nanonood natin. Shoutout sa ating 37 live viewers. And Noel Macarilay, good morning. And good morning din po, Andrew Sanchez. Shoutout. Kayo po yung nanonood ng ating Comelec checkpoint dito sa Pantalian Bridge. Ayan po, shoutout. Loida Estuesta, good morning. Nagpalit ka pala ng profile. Shoutout sa ating 49 live viewers. Dumadami na. 50. Shoutout. Shoutout po sa mga taga Middle East. Shoutout po sa Caloocan City. Loida Estuesta. Good morning. Pinupusinahan na po ang mga pulis ng ating mga sakyan. Shoutout po, Ang Boku. Shoutout. Good morning. Kayo po yung nanonood ng ating Comelec checkpoint dito sa Pantalian Bridge.
Shoutout sa mga sponsor natin dyan. Baka naman. Pa-star naman po dyan. Pa-star. Shoutout Noel Macarilay. Shoutout po Rica Blanca Mark. Po shoutout sa mga taga Caloocan City. Ha? Lumalayo si Kurt, ayaw makontent. Ano ba? Ayan po, shoutout. Ang dami na nanonood. Ayan, shoutout. Joram Merman. Joram Merman. Morning, sir. Hello. Where are you from you? What? What's your nationality? German. German. Yeah, but I live here, Aqua. Aqua. Yeah. What are you doing? You're jogging? Just, Rockwell, some exercise. How about your fiancé? Oh, she's in Aqua. Yeah. Yeah. You're alone. Right now, yeah, she's sleeping. I'm just waking up early so I can exercise. Can we ask, how can you say about the police officers who are conducting Comelec checkpoint? You're conducting checkpoint? Checkpoint because there's ongoing election. Oh, yeah. I saw Barangay. that last time. Yeah. You're a voters here? No. No voter. How many years in the Philippines? Now since 2012. 11 years. Yeah. Tagal. Yeah. So long. Yeah. Can you speak Tagalog now? Little bit because when I first came here, all I know is German. So I German. don't know English even. But first I lived. 11 years daw. How old are you? How old? Mm. 26. You're young. Yeah. My parents brought me here because they had to go to Cebu for. Are you already married? Or not? Yeah. Married. Yeah. Married na. Yeah. Do you have kids? No kids. Okay. Why you not try to make a kids na? Don't want yet. Yeah. What's your favorite food? My favorite food? Pizza, I guess. Tagalog. Pizza daw, may sa pizza. Yeah. Just like that girl. Favorite pizza. Pizza, yeah. Do you eat balot? No, I never tried. I was offered a lot, but I'm not sure. All right. Take care, and enjoy your jogging. Thank you. Shoutout po, shoutout. Shoutout po, Michael Escudero Flores. Good morning. Shoutout po, Losenia Losada. Good morning. 26 years old. Sabihin ko siya rito. 15. Kasal na siya, no? Married na. Ayan, Joe Cordero, ayan. Nadinig po sa ating live. Hindi daw po siya naantay. Sana dalawa ang puso niya. Shout out. Loida Estuesta. Ayan. Hirap talaga ng pag-ibig. Shout out po Emilio Clemente Jr. and Alvin Artacho. Good morning. Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana. Shoutout po Junior Mabunga and shoutout Rom Garcia Seneris. Shoutout po sa Seamless and Organized. And good morning. Shoutout sa sponsor. Jonas Bayani. Shoutout sa ating mga bayaning Pilipino. Shoutout po Junior Mabunga. Ay, shoutout. Ayan po, huli. 4 sila nakasakay sa isang motor.
Shout out po, shout out. Wilfred Bejic, and good morning, good morning. Sir, comment check po na tayo. Lisensya na lang po. Biyahe. Uy, malapit na Verde ha. Verde ha. Ingat, ingat. Apa. Panyon. Isang motor, 4 na sakay. Walang mga helmet oh. Tapos wala pa lisensya. Wala pa lisensya. Tapos, papel ng motor, wala pa, no? Patay na. Sige sir, ingat sa biyahe. Thank you. Ingat po. Call center siguro. Ingat mama. Shout po. Martin Almain. Shout out po. Best Mark Valerio. Shout out po. Erwin Bolado. Shout out sa ating mga nanonood dyan. Wilfred Bejic. May nahuli po. 4 ang sakay. Walang mga helmet. Shout out po. Good morning, good morning. Erwin Bolado. Lloyd Westa. Good morning, good morning. And shout out po, Best Mark Valerio. Patikim naman ang star dyan. Good morning, Sir Best Mark Valerio ng Canada. Good morning, good morning. Shout out. Nel Joe Bargamento. Good morning, sir. Erwin Bolado. Good morning. Sir, good morning. Pasindi na lang po nilo. Tapos lisensya. Pumili check po tayo. Ang biyahe. Uy, sarap naman. Saan? Quezon? Hindi, lisensya na lang. Kahit papel pa yan, basta lisensya. Saan kayo? Quezon? Batangas lang. Lobo. Lobo. Bukado. Sige, ingat po sa biyahe. Thank you po. Apo, ingat. Enjoy swimming. Ingat. Shoutout po. Best Mark Valerio from Canada. Good morning, sir. Opo, lisensya na lang po. Ano, airport? Uy, Verde ha. Verde ka, ingat. Ingat. Sir, good morning. Lisensya na lang. Mabango pa yung sakyan mo, ano? Bicol. Bicol? Saan sa Bicol? Sa Susukin. Sa ako, Marinosur dyan eh. Sarmento, ingat. Ilang oras biyahe niya, magkaganyan? 8 hanggang 10. Sige, ingat. Kapalitan mo, ano? Ingat. Shoutout po, shoutout sa mga nanonood dyan. Shoutout Best Mark Valerio. Morning, sir. Zoomer X. Ayan. Suzuki. Honda pala yan. Okay, lang ba tanungin kita? Ano ba masasabi mo sa ating Comelec checkpoint? Okay pa. Alino. Paano mabigas ito? Alino o Alino? Alino po. Taga-sabay Alino, mga probinsya? Mga ano yan, sir? Mga taga Cebu. Cebu? Sige, ingat. Samar. Hindi ka marunong mag-Cebu, no? Marunong ako. Marunong ka na? Shout out yung mga taga-Cebu, nakapag tayo. Dapat po. Ano ba yung Cebu ng magandang umaga? Mayong buntag. Mayong buntag din. Sige, ingat. Ingat. Boomerangs. Shoutout po, Erwin Bolado. Good morning. Shoutout po. Good job din po. And thank you sa mga nanonood ng ating live. Yan po, may napara tayo. Sakay. 4 ang sakay mga kasama.
Morning, oh. Lisensya na lang, pas hindi na ilaw. Ay, Ano yung tabi-tabi natin sir? Hindi na. Hindi na, lisensya na lang. Lupit ng kapian mo, ah. Baon eh. Sana, oh, no? Nakamag pa, ah. Tintik na. Uy, happy birthday, ah. Happy birthday mo lang, eh. Anong probinsya mo? Antiki ako sir. Ah, bati mo na yung mga taga-Antique na papatay ng live. Hello sir. Shoutout naman dyan sa itong Antiki. Ano masasabi mo sa ating Comelec checkpoint? Okay. Kahit madaling Thank you, araw. sir. For safety. Ah. Shoutout mo yung asawa mo. Shoutout kay Mrs. Kandari dyan. Yan, ingat. Thank you. Good morning, sir. Opo. Kasi din na lang po nilaw. Tapos, lisensya. Comelec checkpoint tayo. Ano, biyahe? Saan biyahe mo, sir? Laguna? Layo naman. Ilang oras ang biyahe ng Laguna pagka San Pablo? Di ba malapit na rin sa Liliw yan? Malakas sa takan to, no? Lisan, no? Sige, ingat. Kapalit na mag-drive siguro to, no? Ingat sa biyahe. Thank you, sir. Thank you. Shoutout po, Mandy Vergara. And good morning, Dinora Ramos. Shoutout, Mandy Vergara. And good morning. Shoutout sa mga nanonood ng ating live. And sir, good morning. Opo, lisensya na lang po. Comelec checkpoint tayo. Ano, papasok? Hindi, mag-grab po ako boss. Alam, may mga pang-appointment, mga Mainit kasi sa datingan. Taga dyan lang ako. Uso kasi dyan yung araw yan, no? Uso nung style dyan. Mainit kasi. Magka-birthday pala tayo. Happy birthday, ha? Happy birthday. Ingat po, ingat. Shoutout sa mga nanonood ng ating live dyan. Shoutout po, Aaron Santos. Shoutout. Saan ba kayo galing? Ba't apat sakay kayo? Buti dito kayo napara sa iba. May titikitan kayo dyan. Ilan taon ka na? Ikaw? Ay, isa? 18? Ay, ito lang yung kan, no? Dito, Pantalian Bridge po. Dito po sa biyaheng Rockwell. Shoutout po. Shoutout po, Jesse Boy Marilao. Good morning. Sanjay Lichuga. Good morning. Mandy Vergara. Good morning po. Shoutout po, Jesse Boy Marilao. Shoutout sa ating 54,000 live viewers. Ayan. Oh.
shoutout po sa ating mga live viewers dyan. Pa-share po ng ating live. Kayo po yung nanonood ng ating Comelec checkpoint dito sa Pantaleon Bridge. Papuntang Rockwell po ito. Yan o. Shoutout sa mga nanonood dyan. Jesse Boy Marilao, shoutout. Ayan, shoutout sa mga OFW natin na susumikap para sa kanang Pelimon Tamunan. Felix Tamunan. Felix. Shoutout po, Sir Felix Tamunan. Ayan po, shoutout po. Ayan, walang lisensya. Ayan, walang motor, walang papel ang motor. Shoutout po, Rod Binsky, Shipcon Abellana. Ayan, shoutout po, shoutout. Sir, magandang umaga po. Kasi din na lang po na ilaw, lisensya na lang po. Sige sir, ingat sa biyahe. Sige. Papatay na ilaw. Magandang umaga po, ma'am. Pasindihan na lang po ng ilaw, tapos lisensya. Comelec check po tayo. Ay, wala lisensya yun, no? Sige, ma'am, ingat po. Poging-pogi po kayo, ma'am. Ingat po sa biyahe. Thank you po. Ingat po. Ayan po, shoutout. Oy, Torib Nosde. Shoutout po from Israel. Ayan, shoutout po, sir. Paano ba bigas ito? Oy, Torib Nosde. Shoutout, sir, sa mga taga-Israel. Oy, ingat po kayo dyan sa Israel. Alam po namin na maraming OFW dyan. Shoutout po. Felix Tamonan. Ingat po kayo dyan sa mga taga-Israel. Ayan. Shoutout po at naway magiligtas po kayo dyan. Shoutout po. Oy Torib Noste. Shoutout sir. Paano mabigkas ito? Vittorio. Ayan. Binaligtad yata ito eh. Ano ba to? Deson. Deson. Vittorio Deson, shoutout po sir, watching from Israel. Shoutout po sa mga OFW natin dyan sa Israel. Good morning. Po, shoutout sa mga nanonood natin dyan. Shoutout po, Rons Bisky. Shoutout po, idol sa Maynila po ba? Hindi po, sa kwan po to, Mandaluyong. Dito po tayo sa Mandaluyong po. Papuntang Rockwell. Shoutout po, J. Prieto Manalo. Good morning. Walang katalo-talo ang ating live. Shoutout po sa mga OFW natin dyan sa Israel. Mag-ingat po tayo lagi. Shoutout po, Birocho Nosde. Shoutout sir, shoutout. Shoutout po, Eddie Rio. Good morning. Shout out Israel.
Welcome, Israel. Sir, good morning po. Family check po na lang tayo. Lisensya na lang. Biyahe. Sige sir, happy birthday. Malapit na birthday mo. Ingat. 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 Sir, good morning. Pasindi na ng ilaw. Lisensya na lang. Biyahe. Oo. Bago i-grab mo yan. Sige, ingat sa biyahe. Sige, sige. Shout out JNT Express. Shout out JNT. Shout out po Ron's Biscuit, Silicon, Abellana. Po, shout out Nida Velasco. Shout out po, Mel Sunyo. Good morning, good morning. First responder, good morning po, good morning. Shout out sa ating mga nanonood ng ating live. Comelec Checkpoint. Sa mapagpalang umaga po sa ating lahat. Shout out po, Erwin Bolado. Shout out, shout out. Good morning, good morning. Ngayon po ay October 24. Shout out mo naman yung loves mo nanonood. Ay, lalab. Good morning, good morning. Sa ospital. Hospital ba? Yung lola namin. Sa ospital na yun. Ingat, ingat. Shout out Mel Sunyo. Shout out po. Ate pong napapanood ay Comelec Checkpoint dito po sa Pantaleon Bridge. Ayan po. Nakalagay naman, no U-turn. Bawal, bawal. Ayan po, yung kabila po, ayan, papasok ng Mandaluyong. Yung kabila po ay shout out Mel Zunyo and first responder, good morning, at Erwin Bolado. Shout out. Good morning. Lisensya na lang. Lisensya. Biyahe. Ha? Biyahe. Hindi, dyan lang ako. Taga Makati ako eh. Makati. Oo. Malapit na election, no? Paano nga yung mga iba? Yung Yung- nalipat Paano nalipat? sa Taguig?
Ay, dyan lang ako sa may pagpabala ng tuloy. Aparakwel. Oo, dyan. Biyayo lang ako eh. Pero ito, may bahay kami dito sa Mandaluyong, dyan din sa likod. Sige, ingat. Money. Oo. Ingat, ingat. Shoutout po, Vilma Reyes, and good morning. First responder, good morning. Mia Naabot, and Mel Suño, good morning, good morning. Ganda na po, ano? Shoutout po, shout out. Mia Naabot, shoutout po sa mga Cagayan de Oro, and shoutout po sa Saudi Arabia. Ayan po, shoutout sa mga OFW natin dyan sa Saudi Arabia. Ayan, patikim naman dyan yung star ng Saudi Arabia. Ayan, patikim po, Madam Mia Naabot. Magkano ba ang piso ng Saudi? Ayan, shout out, Philippine Coast Guard. Ayan, shout out po, good morning, good morning. Sa Saudi Arabia si Madam Mia Naabot. Good morning dyan, yung mga OFW natin dyan sa Saudi Arabia. Ayan po, may mga nagja-jogging yun, aga-aga. Shoutout po, Ray Cortez. Sana all. Ayan. Pasulyap-sulyap ka. Ayan po, rest. Mel Suño, shoutout. First responder. Good morning, good morning. Shoutout sa mga taga Saudi Arabia. Shoutout. Ray Cortez. Sir, magandang umaga po. Lisensya na lang po. Kasi hindi na po nailaw. Hoy, Merry Christmas ha. Merry Christmas. Ingat po sa biyahe. Ingat ma'am. Thank you. Paskong Pasko ha. Ingat ka. Po, birthday niya, Pasko. Masama. Sir, good morning. Comelec checkpoint na tayo. Lisensya na lang po. Lisensya po, lisensya. License Kala ko Tagalog eh. Are you Chinese? Yeah. Wow. What's the sound? Wang Kejun. Yeah. Thank you. Ingat, take care. Chinese. Mia Naabot. Good morning. Shoutout po sa mga natin dyan. Ayan, papati natin si Madam Mia Naabot. Ay, batiin mo naman daw si Ma'am Mia Naabot. In Saudi Arabia. Shoutout po. Mia Naabot. Shout out, Mia Naabot. Ayan po. Ingat palagi dyan sa abroad. Ingat kayo palagi. Shoutout po. Mia Naabot. Sige, good night po dyan. Good night. Saudi Arabia. Ingat po, ingat. Rex Galang, shoutout. Opo, wala pa kaming tulog po kasi po dire-diretso na po to ating Comelec checkpoint.
susunod sa ibang area naman. Ibang area ng Mandaluyong. Shoutout po, Mia na abot. Shoutout. Ayun, maraming star dyan pagkagabi. Dito, madilim oh. Po, shoutout. Ang cute na ni po kanyan. Heartthrob ng kanyang Quirino Province, madam. Heartthrob. Batiin mo naman daw, Mia na abot, Saudi Arabia. Shoutout kay Mia Abot ng Saudi Arabia. Ayan Baka naman. Ayan, baka naman daw po, madam. Tol! Shoutout. Ayan, Mia na abot. Good morning. Ayan, pinabati ko pa kita sa mas cute pa. OFW, no? Batiin mo naman daw, Mia na abot, Saudi Arabia. Shoutout po kay Mia na abot ng Saudi Arabia. Ayan, Mabuhay ka po. nag-reply, ang cute mo raw. Ayun na, ang cute ni Sir. Sa karonan. Ang cute mo raw. Karoon pa sa ako. Shoutout po, Jerome Mangolubnan. Shoutout. Paggabi pala sa kanila, no? Saudi. Gabi pa Paggabi. Sabihin, pagitan halos isang araw, no? Ano ba yan? Ay, huwag niyo po upuin doon, no? Napapala tayo ng live, eh. Baka nasa CR yan, no? Nagpipigil, no? Dito po ang marap, po. Shoutout po, Junior Diego. Ayan, shoutout po. Nita Fuentes, good morning. Ayan. First responder. Ayan, shoutout. Erwin Bolado. Shoutout po, ayan po. Shoutout po, Nita Fuentes. Good morning, good morning. Apo, shoutout po, Erwin Bolado. Mia na apit. Shoutout po, 11:40. Malaki. Isang oras mahigit pala. Shoutout po, Nana Desai. Good morning, sir. Saan kayo, madam? Makati? Ano? Ayan na. Lapit na election, no? Ilang araw na lang. Sige po, ingat sa biyahe. Ingat po. Ano ba? Iharap mo kaya sa'yo kasi uso yung one eh. Das eh.
Hindi, baka mamaya kasi, kuhan. Usungin yung las-las. Nakaraan, may dalangan niya ako. Pagdating sa bukan, wala akong laman. Harap mo sa dibdib mo. Yan. Ayan, ingat po. Kasi kuhan baka malas-lasan ka. Ingat, ingat. Po, shoutout po. 5 hours ang advance dyan. Shoutout po, shoutout. Nana Design. Advance pala tayo ng mga oras sa Saudi. Ayun 5 hours ang advance dyan. Pandaos ngayon doon, 11:48 p.m. Ingat ka din daw. Ayan po, shoutout po. Yan yung kanina. Yan po ba yung sinasabi yung cute o si Juan? Ito. Mas cute yan. Yan, mas cute to. Mas cute ka daw. Ano yung aso? Shoutout po Regan Bungadog Balabo. Balabo. Ay, batiin mo naman daw si Mia na naapit ng Saudi Arabia. Batiin mo yung mga asawa mo. Saudi Arabia. Birthday niya? Ano raw ba birthday mo, Madam Mia naabot? Gabi raw sa kanila gabi. Batiin mo yung asawa mo Happy dun birthday, madam. Sa Boracay. Mia naabot, Mia naabot. Happy birthday. Saudi Arabia. Sa Kaya Saudi pa-shout Arabia, out mo sa kanya ingat kayo yung dyan. yung mga asawa. Birthday ba yan? Hindi sir, nasa Boracay. Siya nandito. Oh, ang kawawa na po natin kasama. Nasa Boracay po palang kanyang husband. Ayari ka ngayon, content ka. Shout out. Ayan. Ingat kayo dyan sa Boracay. Sana all, naka Boracay. Sunod ako dyan mamaya. Alikan lang. Habang kami nagche-checkpoint, kayo nasa Boracay. Shout out. Ayan po. Habang kayo ay Ay, lasing. ang galing talaga ni sir. Binigyan talaga ng upuan. Habang kayo ay lasing, kami ay gising. Dapat tinawag mo. Shout out po, Irene Santos. Shout out. Lipat mo dapat dito para may tayo. May magsusunod. Hindi, dapat pinalis mo ron. Bawal dun. Bawal dun. Sabi mo, one way doon, bawal. May checkpoint dun. Ay, may, paano to? Sabi mo, one way May doon, CCTV dun. Bawal dun. Dito yun. Hindi, bawal nga dun, promise. Sabi ka mo ni sir, bawal daw yan. Sabi dito kaya magkantay kasi ano. Shout out po, Ireneo Santos. Shout out Para po. safe siya. Shout out. April 13 daw birthday niya. Malapit na. April 13, ilang buwan na lang. Malapit ng birthday na. 6 months na lang. Malapit na po yan. Happy day birthday. Kaya plan sa kasi smart. Ha? May consolidation ba? Meron na, di ba? Meron ng... Meron bang consultation na? Di ba may patrol plan na? Sarang yan. May implant na yan. Hindi, HQ lang, NHQ lang yun. Yung implant ng, consolidation ng... Happy birthday po, Madam Mia Naapit. Ireneo Santos. John Vic, huwag ka dyan. Huwag ka magsolo dyan, John Vic. Mayroon mga mag-isa. Nantok na yan. Good morning, sir. Pasidin na po nilo, tapos lisensya. Public checkpoint lang tayo. Sa school? Yes, sir. Mayroon silang program eh. Ay, kuha yan. Don UN, Bosco po. no? Opo. Doon, ingat po, ingat. Okay. Thank you. Ingat.
Sino? Ano, English ka? Gusto mo ako kumausap? Makabayad ba? Na, saan ka po nauwi, ma'am? Makati na po. Ah, Makati? Saan ka sa Raquel? Yung sundo mo, taga saan? Sino yung susundo sa'yo? Tagay ko din. Sa Raquel? Sa may LTO po. Sa may JP Rizal. Ah, di JP Rizal. Ah. Ano, motor? Ano? Four wheel. Dito mo na pataanin, no? JP Rizal, di ba dito rin daan? Dito rin, no? Dito manggagaling. Ingat. Ang jogging. Ano, ma'am, nag-jogging? Ah, ma'am, nag-jogging ka? Ano ba? Jogging? Hindi. Yun. Ano sa kanya? Apo, shoutout po, Mia, naabot. Pan daw, na-miss lang daw niya yung Philippines, kaya daw tayo tinignan. Ito nga po, si Sir, no? Nasa Boracay asawa niya. Ma'am daw, ano, sir, na-miss daw niya yung checkpoint kasi yung daw Ito po, oh. Ito, na-miss daw po niya yung checkpoint, kaya sumama sa amin. Kasama talaga. Shoutout po, Nerves, Natlus, Dolub, Saman, Lay Galum, ha? Here ka, dito. Shoutout po, Nerves, Natlus, Dolub, Saman, Lay Galum. Bike, no? Magkano kaya treadmill ngayon? Treadmill kaya bilhin? Treadmill is 80,000. 80,000 sir. Mayroong mga 20. Meron. Yung mga second hand, meron. Ito kanyang treadmill daw po siya, mga kasama. Ingat. Shoutout po, good morning po. Ayan. Ayan po, hanggang dito na lang po ang ating live at mag-ingat po tayo lagi. Shoutout po, Mia na abot na dyan sa Saudi Arabia. Ingat ka po. Ayan. Ako po yung nagla-live. Ayan. Police Captain Esmeralda, ang creator po ng Parax Chronicle. Shoutout po, like, share at mag-comment sa ating mga video content. Shoutout po, Efren Tagle, good morning. Shoutout po, Nerves, Natlus, Dolub Saman, Nail Galum. Shoutout po, Mia na abot. Shoutout na Desay, ingat ka dyan. Efren Tagle, shoutout. Mag-ingat po tayo lagi. God bless everyone. Kasama po natin. Ingat po.